aking asawa ang on duty ngayon sa aming tindahan. Kaya medyo may kabisihan siya, maraming customer kasi. Ngayon lang kasi nagkaroon ng isda, matagal-tagal rin na walang kaming isdang tinda. Ito nga ang isang customer, nag-self-service na kasi hindi siya maasikaso. Marami kasing bumibili, may bumibili ng isda, may bumibili ng iba pang bilihin. Kaya busy ang aking asawa sa pag-i-entertain ng mga customer. Nag-i-slice din siya ng malaking isda. Madalas kasi ang mga customer namin ay nagpapa-slice na lang. Wala daw kasi silang kutsilyo sa bahay. Nasaan kaya? Pag ganitong maraming customer, hindi talaga kami nakakaramdam ng pagod. Masaya pa kami kasi maraming bumibili. At nagpapasalamat talaga kami sa aming mga customer na hindi talaga sila nagsasawang bumili sa aming tindahan. Araw-araw talaga silang bumabalik sa aming tindahan. Sa dami nga ng customer, minsan nagkakalituan sa pagsukli. Kaya pasalamat nga ako dito sa dalawang batang to, talagang napalaki ng magulang na mabuti. Kasi nasobrahan yung pagsukli ng aking asawa, talagang bumalik pa sila para isauli. Salamat talaga sa inyong dalawa. Napakabuti niyong bata. Pagpalain nawa kayo ng Diyos. Salamat talaga ako kay Lord kasi pinagpala niya ako sa pagkakaroon ng asawang hindi lang mabait kundi napakasipag pa. Kaya kayo mga mami, kung ganito ba naman ang asawa niyo, talagang ipagpapasalamat niyo. Natutuwa naman ako dito sa aking mga customer. Lagi silang masaya at nagbibiruan pa kapag nagkikita-kita sila dito sa aming tinda. Sa akin, hindi lang sila basta customer, kaibigan at kapamilya pa. Tanghali na nga pala, kaya nagmamadali na ako kasi magluluto pa pala ako. Ang prepare dito ay ang nyog. Nilagyan ko ng isang tasang mainit na tubig ang unang piga. Sa pangalawang piga, 2 tasang tubig lang nilagay ko. At ito naman na aking mga alimasag ay hinati ko lang sa gitna. Sa taba ng mga alimasag na nabili ng asawa ko, kahit 4 na piraso lang ito, sigurado naman ako na magiging malasa ang gulay ko. Kasi nakikita nyo naman, napakataba nitong alimasag na ito. Dali lang naman magluto ng gulay na langka at kaunti lang naman ang ingredients nito. Ang una ko ngang i-prepare ay ang kawali. Inilagay ko ang pangalawang piga. Ilagay ko na rin dito yung langka. Nilagay ko na rin yung sibuyas, bawang, luya at tanglad. Nilagyan ko rin ito ng kaunting paminta. At syempre ilalagay ko na rin dito sa ibabaw yung ating riniding mga alimasag. Lalagyan ng kaunting asin at tatakpan. Pwede na natin ito para lutuin. After ilang minutes, sinik ko uli ang ating gulay at pinagalo-halo ko ng kaunti para maging pantay ang pagkakaluto nito. Lapit nang maluto itong ating gulay, tinakpan ko nga muli at after may ilang minuto ichinik ko. Wala na ngang sabaw kaya hinalo-halo ko ng kaunti at nilagay ko na rin yung mga siling haba. At pagkatapos nilagay ko na rin ang liputok. Ang liputok nga pala, ito yung unang piga ng nyug. Ito ang nagpapakrimi lalo sa ating gulay. At hinalo-halo ko ulit ng kaunti. Hindi ko na ito tinakpan para hindi lumabnaw yung sabaw ng gulay. Parang nagluluto ako, bigla kong naisip, kumusta na nga kaya ngayon yung mga nasa ibang bansang kababayan natin? Siguro miss na miss niyo na rin kumain ng ganitong klaseng gulay. Lalo na yung mga taga-probinsya. Mahamuton ang sakong lutong gulay na langka na may kasag. Ano na inihamot? Mga taga Bicol dyan, naharayo. Oh, honi na, tanain na manindo ang gulay ko. Magkaraon kita. Masira mo ng isira ko. Oh,
Katapos ko ngang kumain, tinuruan ko naman itong aking anak sa math. Yan talaga mga mami. Bilang mga mami, ang dami nating obligasyon sa buhay. Hindi lang yung basta tayo magluluto ng makakain nila, maglilinis ng bahay, o di kaya kailangan natin maghanap buhay para dagdag kita para sa ating pamilya. Kaya din sa pinaka-importanting ginagawa natin mga mami ay ang pag-supervise sa kanila pagdating sa pag-aaral. Alam naman natin na ito ang isa nating maipapamana sa ating mga anak. Siyempre, kagaya nito, grade 1 pa lang itong aking bunso. Kailangan ko talaga itong turuan para mas mabilis naman siya matuto. Hindi rin naman kasi pwede na iasa na lang natin sa ating mga guro. Mas maganda kung natuturuan natin sa bahay para pagdating nila sa school, mas mabilis silang matututo at mauunawaan nila ang turo ng kanilang mga guro. Kaya ako kahit gaano ka-busy, talagang sinisikap kong isingit ang pagtuturo dito sa aking bunso. Salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod. God bless you all!